dashboard guys. Lagyan na dito guys. Ilalom sa samba. Dapat stereo. Terus kumapot. Terus edit. Mana? Tanggal. Mana? Oke guys, good day guys. Tanggal akong dashboard guys. May akong pangita ang switch sa aircon. Da malfunction. O ang ihapon nga kuan guys. Kining gitawag nga evaporator. Guys, oh. Tanggal na ko yung evaporators kayo. Guys, ako nang tao doon niya guys, oh. Limpyo na ni guys. Evaporators, luan na. May ang blower kayo. Guys, good morning guys. Hello mga guys. Ang DIY sa aking bana. Ako ang trabaho mga guys. Kalabira na. Ito po yung taon. Tara. Evaporator. Ito. Dashboard na. Grabe ang trabaho niya. Pa. Trabaho niya. Ito po yung taon siya. Guys, malinis ang evaporator guys, oh. At sinugawan ni guys. Ito ang purpose ng may ano guys, may wire. Yung maliit na wire. Ano kaya to?